today. Kamusta kayo? Me, okay. Magluluto pala ako ngayon ng escabeche. Escabeche ala Inday, Bisaya. Charot. Hindi. Ano siya? Fish sauce. Fish. Fish, fish siya, oh. Oh, fish. Tapos lalagyan natin na sauce. Tomato sauce. Then, ano ko pala sa inyo yung mga ingredients. Ito yung kisbara. Lagyan natin. Then, tomato para sa sauce. Then, tamarin. Ito tamarin. Lalagay natin. Then, lemon. Then, garlic. Then, ito. Lagyan natin siya ng okra. Ano bang tawag nito? Nakalimutan ko. Bamya. Bamya pala to. Iyan mo natin to. Papakuluan natin to kasama itong bawang tsaka itong lemon. Tapos, ito yung i-mix natin na dun sa ating fish sauce. And then, ito pala yung ating bawang na i-ano natin mamaya pag-isa. Then, ito yung sibuyas. Yun. Tingnan mo na guys, hugasan ko na yung isda, then iprito, then igigisa natin mamaya. After, papakita ko sa inyo. Bye muna. Hello guys, welcome back. Ito na ngayon, umbis na natin fish sauce. Ito na natin kawat. Iulit na natin siya. Maglagay tayo na oil. Tsahin mo lang siya pagkagay guys. Pagkakala lang ng papas.
for today. And thank you sa panonood. And don't forget to subscribe me. And hanggang sa susunod na video guys. And thank you and God bless. Mag-ingat kayo palagi.